ba? Full color ba? Wala, dapat nanay. Kamay yung ilo. Wala ko lang ako alin. Asugan. Ewan ko ba ito ayun? Ikaw? Ha? Sige naman. Imo mo lang. Sulit mo lang. Wala ba ito? Ano ka? Ako yung parang yung mamumuli. Sige ako. Yun na! Ato pausan, malugan ako doon isla. Ato, nailubong diya ba? Yes, ko kapas doon. Niya ba? Liko mo. Liko rin ka to. Natawa na nga ba? Ay, magiging makaligta. Ako lang, tapang ko. Hello! Duwa lang, mga... Sisino. Ako yung saligas. Kayo. Kaya akong tulog. Akong tulog. Pero malamang ko doon. Anak ka.